today ako ay nag-unboxing ng mga item dito. Siguro ilang beses ako nag-unboxing. 4 times kung nag-unboxing. Ayan mga time ko nag-unboxing today. Pang 4 times ko. 5 pala. Pang 5 ako nag-unboxing today. Yung order. Meron pa yung dalawang i-unbox natin. Pang dating na dalawang box. Hindi ko lang po kaita. Dahil sa yun ibang online set. Ayan na, dumating na yung collagen. Ayan na. Merong tatlong box ng tatlong ayan siya, yung product. Isasend ko sa Philippines. Sa Philippines, yan, matatagpuan. Yan, sa mga gusto mag-order nito, ituloy nyo ako. Ayan, product. Ang laman ng na to is 4 pieces ang laman. 4 plus 4 equals 8 plus 4 equals 12. So, ayan na, ito na. Buksan natin. Hindi na natin lahatin ngayon. Tingnan na lang natin. Ito yung aking ginagamit na collagen dito sa Korea. Tablet mo siya. Tablet. Kasi nag-switch na ako ng tablet. Hindi na yung dati. Yung nagamit ko. Charan! Ito na yung aking ginagamit na collagen for 4 pieces. 4 pieces ang naman sa isang pieces na ito. Apat na piraso. Ito yung pangalan ng fish collagen na hawak nila ko sa Korean. Simple. Collagen sa kanila is collagen. Fish collagen. Premium fish collagen sa Nutri Day. Si Nutri Day. Yan siya. Made in Korea siya. Collagen keeps the skin in shape and hardens and account for a trim of the body's protein. Yan nakalagay sa kanya. Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi niya. Bala na siya sa buhay niya. Ang expiration date niya is 2022 July 7. Dito nakalagay sa kanya. Meron siyang calorie na 171. Yung mga Korean dito. Isusulat na natin ito sa English. I-translate natin ito sa English before natin isisend siya sa Philippines. Nutri Day Premium Fish Collagen. Nasasanay na ako magsabi ng high collagen. Right? High collagen. Right, pronounce like collagen. Like high collagen. Kasi ito the right pronunciation, but in Korean is collagen. Ito siya. Yan. Apat na piraso na yan. Meron pa siyang apat dito. Apat dapat. Tinanggal ko yung niya. May dumaan na bata sa aking harapan. It's another 4 pieces. Ano nito guys is parang, ang lasa niya is para siyang milk. Ilalim lasa niya. Pero pwede mo siyang humuyain lang. Humuyak mo lang siya. Huyain mo siya. Kahit wala ka ng pwede. Wala siya. Hindi siya matamis. Hindi siya maasim. Hindi maalat. Hindi pa pala. For another 4 pieces. Ganun yung lasa niya. Para lang siyang milk. Maliit na tablet. Papakita ko mamaya. Papakita ko yung niya. Kasi meron akong mga doon. So, ayan yung another 4 pieces. The total is 12
And then, meron pa akong ano doon, meron pa akong nakatira doon na dalawang bote. So, ayan siya lahat. Yan yung ating collagen. Marami na. At saka, ang kagandahan ng collagen na to is ano siya, ang laman ng isang bote is 90 pieces. So, good for 3 months na siyang gagamitin. 3 months na siyang gagamitin. So, inumin mo siya sa isang araw is dalawang tablet. Ang tablet na yun, naglalaman lamang ng 500 mg per serving. 500 mg. Ayan, ang collagen is ano siya, maganda siya sa bone, nails, hair, skin, at saka nananatili ang ating mukha, ang ating balat na young looking. Parang pinipigilan niya yung ano, yung ating pagtanda. So, maganda yung skin natin. So, ayan siya lahat. At kukunin natin yung ating collagen doon. Kukunin natin yung ano, yung mga kasama ito. Nauna na ginamit ko. Kasi kagabi lang ito in order. So, ngayon siya dumating. So, pakita natin. Aking mga ginamit ko lang. Diyan lang kayo. So, ito yung aking mga lumang ginamit. So, yung luma, nauna ng ano, ginamit dapat yun. Ito wala nang laman kasi ubos ko lang kanina. Yan, wala na siyang laman. Ubos na siya kanina. At dalawang boto ang binuksan ko. Minsan nilalagay ko sa kwarto. Kasi lang nilalagay ko sa sala. Para hindi ko siya makakalimutan at nainom ko talaga siya. Ito ay konti na lang. Ayan, konti na lang natira nito. Balik kasi pinagsabay kong binuksan yung dalawang boto. So ayan, konti na lang. Nakaano pa ako, ito pa yung aking naano nito na gamit. Ang dalawang bote ko na po. Ang dalawang bote ko na siya. So, ang laman ng isang bote is, ano siya? Ang laman ng isang bote is 90 pieces. Ano siya? Good for 3 months. Kasi 90 siya, inumin mo siya ng 2 tablet everyday. So, yan siya. Ako tumaba, hindi ako tumaba sa ano na to. Ito may laman na ano pa itong dalawa. Pa siya. So, 14 na siya lahat. So, ayan. Ayan siya yung aking, ano. Ayan. Ito na siya lahat. Ang ating collagen na nagagamit. So, i-ano natin siya. I-ibenta natin siya sa Philippines. Sa mga tao gusto mo bilhin ito. May Facebook, face and book. I-email lang ako or sa aking kapatid. Kasi siya yung mag-ano na ito, mag-assist. Meron siyang ano dito. Meron siyang plastic na nakaself siya dito. Ayan. Meron pa siyang plastic. Ayan siya. Ang kagandahan nito kasi yung hair mo is ano siya, matibay ang yung buhok. Hindi na lalagas. Pati yung kuko mo is ano siya, hindi na tutupi, nababalik agad na ano siya. Yun yung kagandahan sa collagen. Sa mga hindi matibay ang nails dyan, pero dito pwede siya sa relasyon kasi yung relasyon kahit ano katibay, hindi niya mag-build. Ayan lang siya. Diyan yung aking ano, Junakis. Ayan siya. So, ito lang yung mga collagen na ginagamit ko. So, gusto mag-try nito, try nyo na to. Ayan lang siya. Wala siyang side effect sa akin, kundi ang gumanda. Char, gumanda ba? Gumanda ang skin pala. So, ayan lang guys. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.